without any further ado, if you have your Bibles with you, in the book of Isaiah, chapter 25, verse 1. Basahin po natin lahat. O Lord, you are my God. I will exalt you. I will praise your name, for you have done wonderful things. Your counsels of old are faithful and truth. At ang pagbabasa ng kanyang salita ay basbasan po ng ating mga puso. Pagpalaan po kayong lahat at kapayapaan po ang sumasay. Kayo po'y makakaupo na po. Okay, sa mga kapwa ko magagawa, my co-workers and co-pastors, can I request the pastors, dito po kayo sa trap para hindi ko makalimutan ang inyong mga structure ng inyong mukha at katawan. Alam niyo naman pag umidad na si Lucia. Alam niyo pag ako'y nananalangin at nakikita ko po yung inyong mga mukha at minsan ang picture niyo sa akin ay malungkot, yung iba naman masaya. Ganun kalawak ang kapangyarihan ng Diyos. Hindi po? Kaya salamat sa Diyos at nagpapatuloy po yung gawain po. Ang mga tarong po ay hindi lang po 10 taon. Ito po ay naalala ko po dyan sa Quino Elementary School. 5 years ko hindi ako nagkakamali si Pastor Villaga. Sa 15 years na at yung iba naman dati kung po tayo sa Tagupan, sama-sama po tayo. Binigyan po tayo ng pagkakataon ng Lord na mag-satellite, na pagkatiwalaan ng Diyos na isang gawain para yung leadership at yung nais ng Lord sa structure ng ating sa templo na nais niya ay may sasakatuparan sa pamamagitan ng inyong lingkod. Kailangan po ang nakakonekta po kayo sa propeta. Kung gusto niyo pagtalahin ng Diyos, there is a prophet of God. The fivefold ministries in the Church of God. In the book of Ephesians chapter 4, verse 11. And God gives some pastors, apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers. We are not apostles. We are disciples. Disciples are yung alagad ng ating Panginoon, but the apostles, the office of the apostleship is the office of the Christian. Amen? Yan po ang opisina po sa atin. Kasi we are Gentiles, we are not a Jews. Amen? Kaya yun po yung opisina na pinagkatiwala sa atin ng Diyos. Obispo po ang tawag yan. Noong panahon po ni Apostol Pablo, nung nangangaral po si Apostol Pablo, mga kapatid, para sa mga Gentiles, take note na 11 po yung tinrain ng ating Panginoon, 12. Nag-betray po si Judas, kaya 11. So tinawag niya po si Apostol Pablo. Siya po ang apostol ng mga Hintil at apostol ng mga Hudyo. Amen po? Kaya ganun katindi ang misyon ng ating Panginoon. At natapos yung kanilang generation, pinagpala po tayo kasi binigyan po tayo ng privilege na maglingkod sa ating Panginoon. Kaya serve the Lord with fear and rejoice with trembling and serve the Lord with gladness. Hindi ka napibigatan, dapat privilege po ang maglingkod sa ating Panginoon. Kasi po, tayo yung kinasangkapan ng Lord na magpapatuloy po ang gawain ng Diyos. Kaya sabihin mo sa katabi mo, palad ka. Okay, sa mga pastor, salamat po. My co-workers, lahat po dito, followers. Number 2, where are the VIPs, our visitors? Pagkitayo yung mga bisita po, para ma-recognize po po. Pagkitayo, hindi kayo magre-resign. Pagkitayo, huwag kayo mag-alala. Gusto ko kasi, sige po, huwag kayo mag-alala. Sige po, huwag kayong upo agad. Salamat po. Dito, meron. Wala bisita rito. Wala. Okay, salamat po sa inyo. Alam nyo ba na ang isang na-invite nyo na hindi mananampalataya,
At siya po ay hinipo ng Lord at naging mananampalataya kay Kristo. Heaven, great angels and multitudes of angels in heaven. Ang isang makasalanan na lumalapit po sa pana ng Diyos at ikaw ay naging mananampalataya. Multitudes and thousands of angels worshiping God na nagpapasalamat po. Sapagkat mayroong isang mananampalataya, isang hindi mananampalataya na nakakilala sa Lord, lumalapit sa Kanya. Bukas po ang kalangitan. Kaya sa mga bisita po natin, bukas po ang kalangitan. Ganyan din po ang nangyari sa amin. Kasi po, mayroon tayong tinatawag na spiritual blindness. Pag sinabing spiritual blindness, tayo po lahat ay kumikilos. May hininga, body, soul, and spirit, meron po tayo. Pag wala ka sa Lord, literal, may hininga ka, nakikita mo. Pero spiritually, sa harapan ng Lord, kumbaga sa tao malnourished, nahahabag ang Lord. Ang tingin niya sa tao na hindi nananalig at hindi tumutupad sa kanyang mga utos o hindi sumusunod, ang tingin niya po ay skeleton. Kaya, sorry to tell you, that is biblical. Amen? So, spiritual blindness ang tawag dyan. Binulag ng demonyo ang the mind, the prince of this world, blinded the mind of men that he cannot perceive truth. Hindi pumapasok sa kanilang spiritual. Kahit na mabuti yung ginagawa mo, nagpupuri ka. Because you are spiritually blind. You are a natural person. Kaya nahabag ang Diyos sa atin dahil nabuksan po, we have a spiritual enlightenment. Naliwanagan po tayo sa mga bagay na spiritual. Kaya naintindihan na po natin ang kalooban ng Diyos sa atin. Amen? Kaya maraming salamat po. And our subject and our topic this morning is entitled One Decade of God's Faithfulness. One decade, 10 years. One decade is 10 years. 540 something weeks and 3,650 days. Pinantayan tayo ng Diyos. Yung iba na wala na, come and go! Kasi may hamon sa buhay. Hindi ko muna lumapit ka sa Lord, tumanggap ka, sumusunod ka, makakapagpatuloy ka. May mga hamon po sa buhay. Whether you are in the Lord or not, mas maganda nang may hamon sa buhay at harapin kang mga problema, nakasama mo ang Diyos, kaysa hindi mo kasama. Ang tawag po dyan, righteousness suffering and unrighteousness suffering. Pag ikaw ay nagkakasala dahil hindi mo nakikilala ang Diyos, you are illegitimate child of God. Pero pag you are righteous, you are suffering in righteousness. Ibig sabihin nagtitis ka dahil sa gabay ng ating Panginoon, dahil sa may paggalang at pagkatakot ka sa kanyang mga utos. Iba po yun. That is what we call righteousness suffering. Kung ikaw man ay mananampalataya at nagsasuffer ka, matapat ka, naglilingkod ka, may karamdaman ka, may tiisin ka, may kahirapan ka, may problema ka sa relationship, sa emotion mo, sa stress, sa iyong pagkatao, pero sumusunod ka sa Lord, huwag kang mag-alala. Maging matapat ka lang. Isang araw pagagaling ka rin. Isang araw yung mga desire mo sa buhay, bibigay mo. But if you are unrighteousness, I tell you, this is the time. Ito yung panahon, binigyan ka ng tsansa ng Lord na lumapit sa Kanya sa umaga. Ang Diyos po ay bukas ang Kanyang palad. Kaya sa cross po, when Jesus Christ crucified at the cross,
Open arms po siya para sa lahat. Kaya the book of Matthew 11:28, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Kaya po, hanggang ngayon, nag-anyaya ang Panginoon sa lahat ng races, lahat ng tao, hindi siya nagtatago. Kaya samantalahin mo ngayon, habang kinakausap ka ng ating Panginoon. Okay? Pag sinabing 10, mayroon akong halimbawa po sa Bible. Marami po yan. Pero para magpatuto po, 2 to 3 witnesses, the word shall be established. 10 commandments in the book of Exodus chapter 20. Why 10 commandments? Kasi may panuntunan ng Lord na sumunod ka o hindi, nandiyan ang instruction ng Lord para sa lahat ng kanyang nilalang. Hindi nagkulang ang Diyos. May 10 commandments. Kaya 10 eh. Amen po? Kaya nandun ang panuntunan niya. Kaya alam mo, pagdating ng Judgment Day, alam mo kung saan ka tutuwa. Because meron siyang panuntunan. Okay? 10%. Gusto mong pagpalain sa mga material na bagay, sa business mo, sa kabuhayan mo, sa karir mo, be faithful to the Lord. Ang Diyos ang nagsabi, bring all your tithes in this storehouse. Hindi sa iyo yan. 90% lang sa iyo ang pababa. May offering pa yan. Sa Lord, kanya lahat yan. Hininga mo, asawa mo, pamilya mo, kabuhayan mo, pinagkatiwala lang niya sa iyo. Kay Diyos. Isang araw tatawagin. At may iiwan mo. Kaya kung gusto mo na pagpalain, if you want to be blessed by God and the promises of God to your children's children, then follow His statutes and His commandments and His judgment and His laws. Yun lamang po yun. 10%. Hindi iyo yan. Kanya yan. Protektahan ka. Amen? Lagyan mo lang ng offering yan. Pero mo, 90% pababa sa iyo. Yung hininga mo sa Lord. Yung hangin, libre. Pag may meron kang sakit, pag inoxygen ka, magkano per day sa hospital? Libre po ang oxygen sa ating Panginoon. Makikita po natin sa Book of Malachi. 10 virgins. The Book of Matthew chapter 25. 10 dalaga. Pag sinabing dalaga, they were few. Hindi kinalaw. It is pertaining to the Church of God. We are sanctified by the blood of Christ. Tinabanal po tayo. All have sinned. Nung tayo po ay tumanggap at nagsisi sa Lord, pinabanal tayo ng Lord at pinatawad tayo. Kaya lang, sa proseso ng iyong spiritual bilang mananampalataya, mayroong mga hamon sa buhay. Para magtiwala ka sa Diyos, para patibayin ka ng Diyos, para patatagin ang iyong pananampalataya. Kaya, 5 yung wise, 5 yung mangmang. 5 wise and 5 foolish. Who are wise? Those who hear the word and obey. Amen? Ang tinutukoy po rito ay ang mga mananampalataya. Yung mga sumusunod. Asan yung mga hindi mananampalataya? Automatic po. They were judged according to their works. Ay mababait din po, di ba? But, paano kung maganda yung kanyang ginawa? Hindi siya nanalo. It is just a memorial. You know what's the meaning of memorial? Parang alaala lang ng Diyos yung ginawa. Pero hindi mo malalapitan ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay banal. Pakakalapit ka lang sa Kanya. Kung banal. Are you holy? Eh, pamagalaan. Without holiness, no one can see the Lord. There is a process of becoming holy. There is only one holy, that is God. There is only one God, that is God.
But the Bible tells us, be ye therefore holy, because the Lord our God is holy. Ibig sabihin, habang sumusunod ka sa Lord na mananampalataya, magiging banal ka sa harapan ng Lord. Maaari yung iba, meron kang kapintasan. Maaari yung iba, nakita pa rin nila yung old nature mo. Yung old nature, yung mga kakulangan mo, yung mga kasalanan mo, yung mga ginagawa mo nung hindi ka pa mananampalataya. Kasi tao lang po tayo. Pero huwag kang mag-alala. You have a connection to our God, 24/7. 33 verse 3 of the book of Jeremiah. Call unto me and I will answer, and I will show you mighty things that are. So, sana wise din ka. Hindi ka sa phones. Kasi pag nasa phones din ka, nasa lip ka. Ang mga tupa na sumusunod ay nasa kanan. Amen po? Ang mga hindi sumusunod ay kapit. Nasa kanan. Sana po, hindi po tayo makabilang sa kapit. Amen po? Okay. In the book of Luke chapter 17, there is a 10 lepers. 10 kitungin. Alam niyo, pag 10 kitungin, nakakahawa po yan. Siya po ay sumigaw. Sumigaw sila, Lord, have mercy on us. Narinig ng ating Panginoon. Hindi lumapit yun. Hindi lumapit. Pumunta kayo sa pare, sa saserdote. Magpakita kayo roon. Habang sila sumusunod at nanalig sila sa sinabi ng ating Panginoon, narinig nila. Umalis po sila kasi hindi mo sila pwedeng lapitan. Hindi sila pwedeng makalapit sa mga tao kasi nakakahawa ang keto. And then, habang sila po ay pupunta at magre-report sa saserdote, unti-unti po, sila ay gumagaling. Yung 10 kitungin ay gumagaling. Unti-unti, samantalang sila ay papunta at sinusunod nila yung sinabi ng ating Panginoon Jesus, nawawala yung kanilang leprosy, yung kanilang kitong. Pero mayroong isang bumalik. Mayroong isang bumalik. Bumalik. Siyempre makakalapit na kay Kristo, wala rin kitong eh. And then, siya po ay nagpatira pa. Siya po ay sumamba. Hindi siya nahiya. Pinagaling siya ng ating Panginoon. Anong sabi ng ating Panginoon Jesus? Where are the 9? Where are the 9? Asan yung siya? Pinagaling ko sila. Pero ito lumapit isang Samaritano. He is not a Jew. Hindi po siya Hudyo. Samaritano. You know what's been by Samaritan? They were mixed Jews, intermarriages. Yun ang lumapit at nagpasalamat. Hallelujah. Bakit ko sinasabi ito? Sa 10 years, 15 years, 20 years na tayo sa ating Panginoon. And this is our time. Lipasan natin. O Lord, Thou art my God. Who is the Lord? He is my Yahweh. Who is God? God is His Spirit. Walang nakakita sa Diyos. The only begotten Son ang nakakilala sa Kanya. Sana sa 10 taon, sa 15 years na po tayo, 20 years na po tayo mananampalataya. Sana pinakausap na po tayo. Kilala na natin yung relasyon natin sa ating Panginoon. Amen. Kaya lang yung ibang mananampalataya pababaw pa. Tinatawag sila maglingkod, hindi nila pinapansin ng Diyos. Napakarami ng problema na paalala ng Diyos, hindi nila pinapansin. Huwag niyong hintayin na magpapapansin sa iyo. Kasi darating ang maraming problema sa iyo po. Ang iyo lamang gagawin niya. Thank you, Lord.
Kaya pala napakaraming sigaret sa aking buhay. Samantalang ikaw ay prinsipe ng kapayapaan, wala akong kapayapaan. Samantalang ang pangako ko, Panginoon, ay mga pagpapala. Bakit mga bagyo, karamdaman, sakit, tiisin, kahirapan ang aking nararamdaman. Dinadanas ko sa aking buhay. Mananampalataya naman ako. Baka, hinahanapan ka ng Lord. You're serving God with your excess, not your debt. Di ba? Sa ginawa sa atin ng Lord na pagligtas, don't serve Him with your excess. Serve Him with your best. Amen. Best effort, best time. You give Him your best talent. And I tell you, God will bless you. Amen. Hallelujah. Isaiah 25. I will exalt you. Tinataas kita, Panginoon. Pinupuri kita, Panginoon. Dinadakila kita, Panginoon. Kahit anong uhos, bagyo, nararamdaman namin lahat ng mananampalataya. Because I know you. Kilala kita, Panginoon. Marami na akong patuto sa buhay, Panginoon. You make me strong, Lord. I can stand. I have a lot of testimony. I knew you. Kilala kita. I know you. More than my life. Dapat ganun tayo. Kahit ang tindi ng mga pagsubok po natin. You could just imagine the God and the Lord of the heaven created us, the who created the heaven and the earth. Pumasok sa iyong buhay. Bakit ganun? Kahit na nandito siya, bakit ganun? May problema. Hindi kumikilos. Hindi ka na-revive kasi hindi ka na-excited. Yung salita ng Diyos sa iyo, hindi mo na gano'ng pinapansin. Tayo po ay nagiging abala sa mga social media. Our 24 hours a day, lahat ng nandirito, ilan ang nilaan mo ngayong araw na ito sa Diyos? Amen? Kung niligtas ka ng Lord at pinatawad ka ng Lord at nakaba ang napakaraming pagsubok, ay mga blessing. Ay dapat naman, pag-gising pa lang natin. Oh, how great is the Lord. Inawit po ni Brother Joe. Diba? Great is thy Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Yeah, it's so free. You praise Him. You praise His name. Who is our Lord? Who is our God? Who is our Savior? What is the name of our God? Jesus Christ of Nazareth. He is a Yeshua. He is the Lord. Siya, yung Panginoon Diyos na bumaba, larawan ng Diyos na hindi nakikita. Ang akala ng iba, propeta lang, akala ng iba, tao lang siya. No! Hindi lang siya nagutom, 100% God, and He is 100% man. Ang Diyos ay nagagawa niya ang lahat ng bagay. Siya po, ang nagligtas siya, gumawa ng tao, nagkasala siya dahil sa kasiba, gagawa siya ng paraan, bababa siya, para patawarin niya yung mga kasalanan ng ating ninuno at patatawarin niya rin tayo. Ginampanan niya yan sa kanyang pagkatao sa krus ng Kalbaryo. Siya po ay nabuhay ng more than 33 years. Kaya nung tinawag po siya ng ating Panginoon, nung siya po ay nabaptize, pumunta siya sa wilderness, the Spirit lead him to the wilderness to fast 40 days and 40 nights. And that was the beginning of his ministry. At pasimula po siya, ang
unang miracle niya sa Cana, the wedding in Cana. Nakita nila, nabuhay ang patay. Lahat ng klase ng uri ng karamdaman, gumaling, wala yung hindi gumaling. Mga naalian ng demonyo, lahat lumayas. Wala yung hindi lumayas. Lahat ng lumapit sa kanya, gumaling, nagkaroon kagalakan, nagkaroon ng pag-asa, nagkaroon ng kapayaan. Pinagpala silang lahat. Lahat. Kasi po, siya po yung ating Savior. Siya yung nagkatawang tao na walang kasama. Hindi nga maniwala yung mga tao. Sabi niya, okay, destroy this temple, and in 3 days I will raise it. Ibabangon ko. Hindi nila nawawaan kung ano yung templo na tinutukoy. The Temple of Solomon, 40 years, was constructed, pinlano, tapos masisira, tapos 3 years mula. Itatayo. Ang tinutukoy niya yung kanyang katawan. Alay ko ito sa sanlibutan para lahat ay makakalapit sa akin. Alay ko ito after 3 days. Nag-resurrect siya. Akala ng demonyo, hindi na magre-resurrect. Ang mga alagad niya nag-alala. Si Thomas, nag-resurrect. Kasi yung unang pagkakita niya, nagpakita siya, peace be with you, wala si Thomas. Hindi ako maniwala. After 1 week, nagpakita ulit, Thomas, peace be with you. Akin na yung daliri mo. Pasok mo dito sa pinagpakuan ng kamay ko at saka sa paa. Ano sabi ni Thomas? My Lord and my God. Hindi niya gano'ng kilala si Lord. Kaya nung nakilala niya na, my Lord, who is my Lord? Jesus Christ. Who is my God? Jesus Christ. Dahil sa kanilang pag-alinlangan, para sila makapangaral at dadalhin ang mabuting balita sa lahat, tinuruan niya sila ng 40 days. Another 40 days. And after that, kinuha na po siya sa langit. Kitang-kita nila. Sabi ng John chapter 14, if you believe in God, you must also believe in me. In my Father's house, there are many mansions. I will prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again to receive you, for where I am, there you will also. Amen? Kaya habang nag-ministry po siya, saan ka pupunta? Sabi ni Tomas. Tinanong nila, sabi niya, Tomas, mga alagad, I am the way, I am the life, and I am the truth. No one cometh to the Father but wala nang makakapunta maliban sa akin. Patuloy po siya. Sabi ni Filipe, Panginoon, lagi mong sinasabi na yung Ama, greater than you. Lagi mo pinabanggit, show us the Father that will be satisfied. Ipakilala mo at ipakita mo yung Ama para kami ay mabusog at makontento na kung hindi na kami magtatanong. Ano sabi ni Jesus Christ? Itong nagsasalita na nakatayo, ito yung hinahanap yung Ama. Hindi ba kayo naniniwala na yung Ama ay sumasakit at sumasakit? Ang tinutukoy niyang Ama ay yung Espiritu na nasa kanya. Hindi po yung literal na Ama. Kasi yung iba ginagawa nila, may Ama, may Anak. Literal po yun. Pero sa Espiritu po, nandun. Kaya may limitado po nung siya po ay nag-ministry bilang tao. Kasi 100% man siya. Sabi niya, kailan ka babalik? Walang makapagsabi yan kundi yung Amang nasa langit. Kasi tao po siya. No? Amen? May limitado po siya. Ang nakakalamdam ay yung Amang nasa langit. Nung pumunta na siya sa langit, bumalik sa dati niyang kalagayan. Sino nakaupo sa trono ngayon? Siya. Sa Book of Revelation, wala nang ibang nasa trono.
Kaya mapalad kayo. Kung kayo man ay nag-alala kung sino ang Diyos nyo, isa lang ang nakaupo sa trono. Kaya pag nag-alala ka, ibig sabihin yung Ama na tinutukoy ni Kristo, siya rin yun. Oh. Sa book of John chapter 1 verse 17, walang nakakita sa Diyos kailanman. Siya lang. Nagkagaling sa sinapupunan. Siya yung begotten Son. He is not the appointed Son. He is the begotten Son. And everybody say Amen. Maliwanag na po, kilala na natin, kaya pinagpala ka na. Amen. Kasi buo yung Diyos natin eh. Amen. Buo. Hindi hati. Kasi nagdududa ka kung sino yung tatawagin mo eh. Ang greatest commandment, the mandate of the Lord. What is the greatest commandment? Love the Lord. Hear, O Israel. Makinig ka, Israel. Makinig ka, mga mananampalataya. Hear, Gentiles, you are believers. You are not Israelites. Hear, O Israel. The Lord, our God, is one Lord. Love Him with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind. How can you love the Lord your God with all your heart kung hindi mo siya kilala? Ang pagkakilala mo sa Kanya ay 1/3, 1/4, 1/2. Ay gusto niya buo para makakilo sa iyong buhay. Para yung pagpapala buo. Amen? Kaya sabi mo sa katabi, buo ka pala. Buo ka pala. Ayan, buo ang kanyang pagkatao. Amen? Buo ang mga blessing na nakahanda sa atin. Amen? Karamdaman ka na, kahit na stage 4 pa yan, stage 3 pa yan, wala pakialam ang Diyos yan. Pag nanali ka sa Kanya, is there anything too hard from the Lord? This God, He created us. Enlargement of the heart, kaya niya palitan yung heart mo. Isang pitik lang na ganyan. Pero pag hindi ka, pagka sumusaway ka, ako pag pinitik yan, ambulance. Paalala na mo eh. Nakakalimot eh. Eh Lord, itino na ako. Pagbibigyan ka naman ng Diyos eh. Ang Diyos napakabuti, di ba? Dami na tayo pala ako. Lord, yung anak ko, pagagalingin mo na. Really good na ako. Lord, ano lang itong obligasyon ko na to. Laya lang ako. Talagang susunod na. Gagaling lang ako sa aking karamdaman. Talaga naman magpupuri na ako sa iyo. Narinig lahat ng Lord. Oo. Pati period, meron din. Pati exclamation, meron din. Oo. Wala nang may kakaila sa iyo. Amen po? Kaya, 10 years na tayo, nagpa na tayo. Dapat yung relationship natin sa Lord. Matindi na rin. Para matindi na rin yung mga blessing. Sarap na ito. Hindi ka magsasama na magpuri at magpasalamat. Your count is blessing named in 1 by 1. Araw-araw hindi natatapos ang iyong pasasalamat sa dami ng mga pagpapala na yung tinatanggap. Hindi mo kayang bilangin at makakalimutan. Ganon kadakila, ganon kaputi ang Diyos na ating pinupuri at sinas. Hallelujah, how great is thy faithfulness, O Lord. Alam nyo, di ba na pa ito? First temple, second temple, third temple. Medyo lang na tayo na. Para mayroon pa lang kayong idea, nandiyan na yan. First temple, Temple of Solomon. Nung sila po ay binihag ng Babylonian Empire, sinunong, sinira, kinonstruct ni-refurbish, ni-renovate ni Nehemiah. Second temple, nung si Jesus Christ. Nandiyan po, may palit. King Herod po, napakagaling ni King Herod sa architect. Napakagaling. Tinintulutan niya na napakaganda at isa sa mga pinakapagandang templo ay yung Temple of Jerusalem. Nung siya nangangaral sa Book of Matthew 24:1,
nung malapit na siya makrucify, mga nagad, ang ganda nito, walang maiwan na kapwa matuyan. After 76 years, nawala yung templo. Nawala. Kaya pag pumunta ka sa Israel, wall na lang, wall. Ang tawag doon, winning wall. Doon umiiyak ang mga Hudyo, ang mga mananampalataya ng mga turista. Doon sila umiyak. Yun yung temple ni Solomon. Yung pagitan ko noon, yung Rock of the Dome. Pag pumunta ka po ron, yung Muslim temple. Kasi nabihan po sila. Ngayon, ang templo ng Muslim, kung mga Muslim dito, hindi po para saktan kayo. Sa Mecca, isang temple yan. Puro Muslim po yan. Isang temple, mayroon pa sa Saudi, pangalawang temple. Pero yung third temple, yung templo nila ngayon, nasa Israel. Tingnan nyo yung templo ni Solomon, ang nakatayo ron ay templo nila. Tingnan nyo yung Israel, di ba may pool doon na templo? Yun po yun. Malapit na pong darating po. The erection or the build, yung i-build, i-construct nila yung third temple. Yun na po yung last temple. Preparation, red cows ang mga alay po nila. Mga pulang baka. Nakaready na po. 6 months construction na, tapos na yun. Kaya malapit na pong darating. The fulfillment of the Word of God. Soon. Ang una po, rapture of the church. Saka papalik si Lord. Huwag nyo nang hintayin na may iwan kayo sa rapture. Amen? 3.5 years tribulation in the book of Daniel. 72 weeks. That is 7 years tribulation. Great tribulation, 3.5 years. 3.5 years kapayapaan. Panahon natin ngayon, gera. Kung nanalo si Trump, walang war. Ayaw niya na war. Ang gusto niya, war trade. Di ba? Ikanan na yung gusto niya. Kaya yung Ukraine, yung Middle East, parang naman na yan. Kaya yan, nagbabadya na po. Binigyan ko lang kayo ng bird's eye view. Okay? Finally, it's happening. Yan o. Okay? Ano na tayo? Palampakan natin. Okay? Bakit truth and faithfulness? Tingnan natin. In the book of 2 Timothy 2:11-13, ito yung tapat na kasabihan. Kung tayo ay namatay kay Kristo, tayo naman ay mabubuhay sa Kanya. Kung tayo po ay nagtitiis, tayo po ay reign with Him. Magkikinabang po tayo o mabubuhay tayo para sa Kanya. Kung itinatakwil natin siya, itatakwil niya rin yan sa iyo. Okay. Nakibasa lahat? If we are faithful, He remains faithful. He cannot deny Himself. If we are faithless. Mga hindi mananampalataya, kahit na wala kang pananampalataya. Yung mga bisita, kahit na hindi ka naniniwala sa salita ng Diyos. Mayroon man, naniniwala ka konti. Tayo dati, faithless tayo. Kasi wala tayong Word of God eh. May Word of God, dinabasa natin. Pero hindi pumapasok at hindi natin. So we are faithless. But He remains faithful. He cannot deny Himself. Bakit truth and faithfulness? Iulit natin. Ito ay tapat. This is a faithful thing. Nung ikaw ay nanampalataya ka, tinanggap mo siya, namatayan yung kasalanan, we shall also live with Him. Amen. Kasi naging mananampalataya ka eh. Tinanggap mo siya eh. Kaya nga nabuhay yung spiritual natin, na-revive eh. Na-renew. Na-enlighten tayo, nagbago ang buhay natin,
kilala natin siya eh. Amen? Amen. Mananampalataya tayo. Tingnan nyo rito. Mananampalataya ka na. Dapat hindi mo siya i-deny. Ano yung deny? Ipagkaila. Yan ang kaso ni Judas. Pinagkaila niya. Amen? Kayo ba naniniwala maraming Judas ngayon? Pinagkaila mo yan? Diba? Diba bunugit ka? Ay, hindi. Hindi. Diba may resume ka? Ano religion mo? Ay, hindi. Baka hindi ako tanggapin. Hindi mo alam baka gagawin kang manigya. Kasi wala nang katanggap-tanggap sa mundo nito. Marami ng sinungaling. Baka nahinanapan ng righteousness. Sinabi mo bunagit, ito, binago ito ng Buddha. Mga bababait ito eh. Ito ang pag-arian ng Diyos, ito ang maliligtas. Ang born again ng mga maliligtas, sinabi ni Jesus Christ. Hindi po religion yan. Huwag kayong matakot. Walang religion na nakakapagligtas. Yes. Si Jesus Christ lang ang magligtas. Yes. Amen. Wala po. Walang religion na nagpako sa krus. Yes. Walang religion na nag-alay ng kanyang buhay. Yes. Ng kanyang religion. Meron man namatay dahil sa persecution. Hanggang doon lang. Pero yung inahapon niya yung buong mundo na walang kasalanan, na hindi siya dapat siya lipago. Hindi mo pwedeng bayaran ang kasalanan ng tao. Siya lang ang nagbayad. Magkumpisal ka sa kanya. Kasi yung bari na pinagkukumpisalan natin, mapabawasan lang ng konti. May lang yung kalooban mo. Pero yung talagang pure na kwan, kasi Jesus Christ. Kahit na magkumpisal kayo sa akin, hindi pwede kayo magkumpisal eh. Oo, yung nagkumpisal na di kong sabihin, wala tayong altana. Tayo hindi ko makikita yung mukha mo, hindi ko makikita yung mukha mo. Yung advice, counseling. Counseling. Tawag yan. Bishop, kasalanan ba ito? Ano yun? Tatlo sila eh. Tanong ko sa'yo, prestano ko ba o di ba? Siyempre ganun yun eh. Eh kung, kultura nyo yun eh. Di ba? Ganun po, pare din ako. Priest, sacerdote po sa Bible. The office of the apostle. Kaya huwag kayong magalala, magkumpisa lang kayo. Bishop, hindi ako, yung business ko parang nilalangga. Parang inaanay. Unti-unti po nawawala yung pununan ko. Kumpisan kayo, pag-pray tayo. Ay, ito gagawin mo. Nagbibigay ka pa ng guys. Ay, hindi. Nagbibigay ka. Para hindi kayo maniwala. Diyos ang nagsabi. Pag Diyos ang nagsabi, hindi siya tawag God. He is not a man. That is not life. He is God. He is an omniscient God. He is an omnipotent God. And He is a God that everywhere. Omnipresence. Tatlo yan, kata niya. The attributes of God. Alam niya kanyang ginagawa. Alam niya lahat ang inisip mo. Makapangyarihan siya. Saan man naroon, nandun ka sa malayong lugar, pwede kang, pag pinag-pray ka rito, pwede kang pagalingin kahit na sa malayong lugar ka. Kasi ang Diyos ay Spirit. Amen. Kaya kanyang pagpalain. Amen. Amen. Kaya alam niya lahat ang bagay. Don't limit God. Pag sinabi niya sa Bible, ako lang ang nag-iisa. Wala na akong kilala. Yung iba naglalagay ng Diyos eh. Amen? Isa lang naman siya eh. Siya na mismo ng Diyos eh. Wala na siyang kilala eh. Nilalagyan ng tao. Diba? Kapayatin niya na ako kapayang pagpapala. Wala ngayon, kilala natin ang Panginoon Diyos natin. Pagpapala natin. Eh sabi na, ever your fitness, kahit hindi dito, ito ang matindi. Kahit ikaw, mananampalataya ka. Nagdadoubt ka pa rin sa akin. Pero, kaya ka nandito, kaya tayo nagpapatuloy. Why? Because He remains faithful. He cannot deny. Amen. Hindi niya may pagkakaila. Dami tayong pagkukulang. Amen? Hanggang ngayon, nandyan ako sa iyo. Dito pumasok ako.
sa buhay mo. Pansinin mo naman ako para makakilos ako sa iyong buhay. Para yung financial mo, makakilos. Para yung sakit mo, ako mismo mag-opera, nandito na ako sa lobby. Amen? The glory of the Lord is in your body. This is the temple of the living God. And everybody say, Amen. sino may karamdaman ka sa kamay? Ay, sarap ko lang karamdaman. Amen. Pinagpala kayo mga kapatid. Hallelujah! Praise the Lord! Siyempre, naramdaman yung references sa Lord eh. Siyempre, dapat. Sino mo naniwala na agad? Kung hindi pinagpagaling na ako. Nire-revive ang Lord yung wala ka pagkapag-asa sa mundo. Nire-revive ka ng Lord, binuhay ka ng Lord. Ano? Deuteronomy chapter 7 verse 9. Patapos na po tayo. Therefore, know that the Lord your God, yan o, Lord God, di ba? Lord Jesus Christ, bumaba na nakatawang tao. God is Spirit, siya lang nakalilaga. Nasa Kanya. Siya yung witness. The witness of the Lord Jesus Christ when He was ministering into this world, the prophets, the scriptures, and God. Amen? Yan ang witness niya. Sa hukom kailan may witness ka to be established. The faithful God who keeps covenant and mercy for 1,000 generations with those who love Him and keep His commandments. Di naman kung tapat ka sa Lord. Kahit na hindi ka tapat, kahit na minsan tapat ka, minsan hindi ka tapat. Tapat pa rin siya. Pero dapat makilala mo siya. Na siya yung Diyos, na siya yung tapat, na siya yung ano yung covenant? Yung covenant mo sa Kanya, nandun eh. Nandun sa puso niya. Hindi magmimintis yun. Yung Kanyang mercy, yung Kanyang habag, sa isang libong lahi. Grabe. Para kanino raw sa mga nagmamahal sa Kanya at sa mga sumusunod sa Kanya. Sabi mo sa katabi, pinagpala ka na. Sumusunod tayo natin 10% na. Ngayon, nakarinig ka 20%. Nakarinig ka ulit, yung mga worker, 50% na 50%. Tuloy lang, sabi mo sila katabi, tuloy lang. Tuloy lang. Kahit na mahirap ang buhay, sabi nila mahirap ang buhay, sa'yo mag-aaral. Tuloy lang, kasi kasama natin ang Diyos. Walk with faith. You walk with God. Napakagaan ang buhay. Kasi kasama natin si Kristo sa atin. Okay? Pero pa? Uy! Well done. Bakit? Magaling. Tapat na alit eh. Tapat ka sa maliliit na bagay. Mapagkatiwalaan ka sa malalaking bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng Diyos. May problema ka? Pumasok ka. Nandiyan na yun. Papasukin mo siya. Nandiyan na siya, hindi nakakilos. Pakilosin mo. Sumunod ka. Purihin mo siya. Sambahin mo siya. Sumunod ka sa kanyang panuntunan. Magkaroon ka ng kapayapaan. In this world there is tribulation, but be of good cheer. Jesus Christ overcome the world. Ang mundo nito may kabigat yan. Pero lakasan mong loob. Dapat tamubayan na ni Kristo yan. Kaya naman pagtatagumpayan. Okay, tayo ko na kayo. Yes. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po na aming mga viewers at taga-subaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating programa na napapanood po natin tuwing Friday and Sunday po sa ganap na
ikapito at ikawalo ng gabi. Naway patuloy po tayo sa suporta sa gawain ng Panginoon at patuloy po natin ipag-pray na ang pagpapala po ng Diyos ay patuloy na lalaganap po, lalo na po ang pagpalaganap sa mabuting balita ng kaligtasan. At sa gabing ito, mga kapatid, nais lamang po namin kayong anyayahan na kayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Sapagkat sa huling panahon po, marami po ang tatawag sa Panginoon at sasabihin ng Lord na hindi ko kayo kilala. Bakit? Sapagkat wala po kayong relasyon ng tama sa Panginoon. Kung nais niyo po na kayo po'y kilalanin ng Panginoon, tanggapin niyo po siya ng maluwag sa inyong kalooban bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa gabi ito, tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at nawa ibukas po natin ang ating mga puso't kaisipan na tanggapin po ang ating Panginoon bilang Savior and Lord. Kaya tayo po ay mananalangin at sumunod po kayo sa baikling panalangin ng pagtanggap sa Panginoon. Higit po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming salamat po sa oras na ito. Tinatanggap kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala na nagawa laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, inatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Inatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulutan mo po na ako po ay makasunod sa iyong layunin at plano sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus at nawa hindi po doon nagtatapos ang ating pagtanggap. Kailangan makilala po natin ang totoong Diyos, ang totoong nag-iisa at makapangyarihang Ama na sinasabi po sa Biblia na siya po ay inamatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Yun po yung mabuting balita na ating pong tinanggap sa Panginoon. Ulitin ko po, na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo po bilang mga tao, kailangan maranasan po natin itong mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga po mabuting balita, ito po ay may dulot na kapakinabangan, hindi lamang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Sa pagkamatay po ng ating Panginoon, yung ginawa po nating pagsisisi, yung pagtanggap po natin sa ating Lord bilang Savior and Lord, yun po ay nagsisimbolo po ng kamatayan ng ating Panginoong Hesus. Yan po ay matatagpuan po sa 1 Corinthians 15:1-4 na sinasabi doon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo naman po ay gaganap sa mga bagay na ito bilang pagtanggap at pagkilala po sa mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po yung ating gagawin? Na tayo po ay magsisisi, kailangan tayo po mabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus sa ikapagpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo po ay tatanggap ng Holy Spirit. Kung tayo po ay may tamang relasyon sa Panginoon na napatawad po ang ating kasalanan, nagsisi po tayo sa ating mga kasalanan at tayo po ay papatawarin ng Panginoon at bibigyan ng kaloob ng Holy Spirit. Napakaganda po itong plano ng kaligtasan ng Panginoon. Kaya nga po sinabi sa Mark 16:16, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Inulit din po yan sa mga Gawa 2:38 na sinasabi po doon na tayo magsisi, tayo po ay pabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Nawa maniwala po kayo dyan at sundin po natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay
upang tayo po ay maligtas, upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat kung wala po tayong relasyon sa Panginoon, hindi po tayo paghaharian ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay maniwala sa gospel ng ating Panginoon, sa mabuting balita, upang tayo po ay makatamo ng totoong kaligtasan sa ating mga kaluluwa. Maraming po salamat at nawa patuloy po natin bigyan ng puwang sa ating mga puso, sa ating mga kaluluwa, na tayo po ay magkaroon ng panahon sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon, upang ang ating pong pananalig sa Diyos ay patuloy na lumago, lumawak at tumibay, lalo na po sa panahon natin ngayon na napakarami pong kaguluhan, napakarami pong kabalisahan sa mundong ito. Kung wala po kayo matatag na pananampalataya sa Diyos, paano po natin matatagalan ang hirap na ito? Pero kung nandiyan po ang Panginoon sa buhay ninyo, tinanggap nyo siya bilang Savior and Lord, makakaasa po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Bagkus tayo po itutulungan ng Panginoon na mabuhay ng may tunay na kapayapaan na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya huwag po kayo magsawa na tayo po mag-ipon ng kayamanan sa langit, sapagkat ito pong kayamanan na ito po ay hindi nabubulok, hindi ito mananakaw, at higit sa lahat, ito po ay kayamanan na bigay ng Panginoon. At saan po natin yan makukuha? Sa pamamagitan po ng pagtsatsaga, pakikinig, pag-a-apply ng salita ng Panginoon. Kaya maraming po salamat, at huwag po natin kakalimutan, lagi na subaybayan po ang ating programa dito po sa JCLGAA tuwing Friday po, Sunday, 7 to 8 p.m. po dito po sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat at pagpalain po tayo lahat ng ating Panginoon. God bless you.